Misis ng nawawalang siman, di mapigilang naglabas ng sama ng loob sa kapatid ng mister na si Marnil Bulahan. Naglulupasay sa iyak ang misis ng nawawalang siman nang maglabas ng sama ng loob sa kapatid ni Marnil Bulahan. Nagkasagutan nga ang magkabilang panig na kapwa may sama ng loob sa isa't isa. Binigyan nga ng pagkakataon ang misis na si Chila Fuliga Bulahan at Nelmar Bulahan na makapag-usap sa isa't isa. Ayon nga sa misis ni Marnel, ay nasasaktan rin di umano siya sa mga pangyayari at naiintindihan rin umano ito ni Nelmar na kapatid ng kanyang mister dahil nga siya rin ay nawala ng kapatid. Dagdag pa ng kapatid ng nawawalang siman ay dapat nakikipag-cooperate di umano ang misis sa kanilang pamilya para matapos na umano ang paghahanap at mapanagot ang lahat ng may sala at sala rin sa bigla ang pagkawala ng kanilang kaanak. Ngunit ang nakakadismaya pa umano nito ay kahit mensahe man lang sa kanya o sa kanilang pamilya ay hindi man lang ginawa ng naturang misis sa kahit mang anong development sa paghahanap sa kanyang kapatid. Sagot naman ng misis ay nagsisipag di umano siya sa paghahanap sa kanyang mister at nagkakasakit na di umano siya at ang kanyang mga anak sa paghahanap rito. Ayon nga sa kapatid ng nawawalang siman ay hindi umano niya masasabing naghahanap ang naturang misis dahil wala umano siyang kamag-anak na makakapagsabi kung talagang naghahanap nga ito. Dagdag pa ng misis ay naghahanap rin di umano siya pero hindi niya rin makita at bakit raw idinidiin siya at ang kanyang pamilya na may kinalaman sila sa bigla ang pagkawala ng nawawalang siman. Saad pa niya ay hindi umano nito alam kung anong hirap ang kanyang pinagdaanan at nagbabayad pa umano siya ng mga ibang tao para sa paghahanap sa kanyang mister. Bulta naman ang kapatid na si Nelmar Bulahan ay kaya dumating sila sa mahirap na sitwasyon ay dahil sobrang kaduda-duda at lahat raw dahil nang magkita sila sa ruhas ay nagmamadali di umano ito na sila'y kausapin dahil gusto umano niya na sila'y mag-usap-usap ngunit sila ay nagmamadaling umuwi at dapat nagtulungan di umano sila ng pari-pariho. Pagkatapos nga ng matinding sagutan ng magkabilang panig ay nahimatay naman si Mrs. na hindi naman pinaniniwalaan ng mga netizens dahil ayon sa kanila ay nagdadrama lang di umano ito at gusto lamang niyang kumbinsihin ang mga tao na siya ay walang kasalanan at walang kinalaman sa bigla ang pagkawala ng kanyang mister. Ayon naman sa ibang netizens na kaya raw ito nahimatay ay dahil guilty umano ito at hindi niya maamin-amin sa pamilyang Bulahan na siya ay may kinalaman rin sa pagligpit sa kanyang sariling mister dahil takot di umano itong makulong. Nagpahayag naman ang mga otoridad na hinukay na nila lahat ng septic tank sa paligid ng lupa ni Marnil Bulahan. Ngunit, bigo pa rin silang mahanap ito. Natagpuan na nga ni Jay Costura ang lugar kung saan ibinaon ang nawawalang siman. Sa tulong na rin ng mga netizen sa Kapis ay agad namang natagpuan ang ipinakita sa vision ni Jay Costura na ito ay isang mahabang daan na may kagubatan. Kung ating matatandaan, ang unang vision ni Jay Costura ay doon lamang sa farm umano ito ibinaon. Ngunit, nagbago ito nang makarating na sila sa lugar na pinangyarihan. Kaya hinala ng sikat na psychic na si Jay Costura ay inilipat na nga ito bago pa man dumating sila. Dahil nakailang bisis umano tumanggi na basahan ni Jay Costura ang naturang misis ng nawawalang siman. Sinabi nga ng kapatid na lalaki ni na si Nelmar Bulahan, napapansin raw niya ang misis ng kanyang kapatid na balisa nang makarating sila sa lugar kung saan nawala ang kanyang kapatid kasama ang Team Rafi Tulfo at Team Jay Costura. Napakalaking misteryoso nga ang bigla ang pagkawala ng isang 47-year-old na sima na si Marnel Bulahan na nauna na ngang naiulat na nalunod sa Dolores Capiz noong October 6, 2020 at naging usap-usapan nga ito nationwide dahil ayon sa mga netizens na kapagtataka umano ang pagkalunod dito dahil isa umano itong siman. Kaya mas lalo pang nagdududa ngayon ang pamilyang Bulahan lalong-lalo na
ang mga netizens na may kinalaman nga ang misis nito sa bigla ang pagkawala ng kanyang sariling mister. Narito naman ang mga naging komento ng mga netizens. Kung totoong may power si Jay Costura, dapat nahulaan na niya matagal na. Dapat nakita na kung nasaan ang katawan ng nawawalang seaman. Sa nakikita ko, sumasabay lang siya sa imbestigasyon ng mga pulis. Opinyon ko lang at analisis ko lang. Totoo yung hula ni Jay. Diyos na lang ang bahala sa kanila. Dubli pa yan balik sa kanila kung anong sakit nararamdaman ng pamilya. Mas pa ang babalik sa kanila. Sana mahanap na si Sir Manil para makamit na niya at ng pamilya niya ang hustisya. Lalabas talaga ang katotohanan. Napaiyak talaga ako nung nagbaraha na si Miss J. Costura. Grabe talaga. God is good. Gagawa talaga si God ng way na lalabas ang katotohanan. Ang perfect na manghuhula kahit tingnan ka lang alam na niya. Sana makita na si Sir Manil, please Miss J. Costura, huwag mo tantanan, ikaw ang pag-asa. Grabe pagkabago sa mga kagagawan kahit aso ng NBI, hindi nila matagpuan. God be with you, Manil. Justice will prevail. Million is praying for you, not only for your family. Sayang lang at nakilala ka namin in this way na ikaw ay nawawala pa up to now. Hindi ka nag-iisa. Marnel Bulahan, pakinggan mo rin ang prayers namin, magparamdam ka na. Ipakulang yun na lang yung asawa ng biktima, kakagigil, halatang may cover up kasi umatras sa lie detector test. Nagdadrama ang magkapatid. Makita na sana ang katawan ng nawawalang seaman, sobrang tagal na. Sana makita na, makita ko na kanina, nag-ikot yung aso, wala siyang naamoy, tapos nag-rewarding daw sila, ang aso ay biglang napaurong at tumatahol. Sana makita na yung katawan na nawawala. Sana pumasok yung kaluluwa ni Sir Manil sa asawa niya or kahit kanino sa pamilya niya. For sure baka nga wala na si Sir Manil kung totoo man sana makita na buhay man o hindi. Lord, please ikaw na gumawa ng hakbang upang matuntun si Sir Manil. Kasabwat kachila sa pagkawala ng asawa. Kapal na mukha mo, pinagplanuhan ata ninyo ang lahat. Palibhasa may mga ari-arian ang asawa mo. Kay hindi kayo naawa sa pamilya ng asawa mo, hanap ng hanap sila pero ikaw at pamilya mo, alam na ang lahat. Kaya niyang sikmurain yung anak niya, hindi alam ang mga nangyayari. Wala nang ama niya. Alam naman na may kinalaman ka. Ikanta mo na yan kung kapatid mo may kagagawan. Bahala na ang batas magparusa. Basta ikaw mahal mo mga anak mo at asawa mo. Sila yung buhay mo. Yung anak mo, hindi ka na naaawa sa anak mo na hindi niya alam ang mga pangyayari. At mga netizen nag-aantay sa hustisya. Maawa ka sa picture ng anak mo, huwag mong kaawaan kapatid mo at sarili mo. Dahil patanda ka na, yung mga bata, isipin mo, ikanta mo na yan.